Magandang araw mga ka-channel. Musta? What's up? Ito muli si Sir F sa FTV for another episode of Tech Tips, Tutorials, and App Recommendations. Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay paano mag-record ng screen sa ating PowerPoint. Ito ay magagamit lang sa PowerPoint 2013 and 2016. Okay? So, kailangan natin yun. Minsan, kailangan natin gumawa ng video, tutorial video, kaya report video. Kasama yung camera, audio, at saka yung record ng PowerPoint slides. Okay, so paano natin gagawin? Pakita ko sa inyo. So, pupunta tayo sa website na ito. OfficeMix.com download. Ito lang yung suggested ko, pero baka may ibang sources pa, no? Okay, sige. So, download natin yan. Click natin ito. Itong green box para makapag-download tayo, no? Makikita nyo dito sa baba. Ito, na-download ko na siya. So, once na may download, puntahan nyo kung saan folder nakalagay. Click nyo itong drop-down arrow, tapos show in folder. So mga ka-channel, ang gamit kong browser ay Google Chrome, naka sa Google Firefox. Sa Google Firefox, sa bandang upper right naman matatagpuan. Okay, so show in folder. So makikita natin yung download na Office Mix Setup. So double click natin yan. Alright. So, pag double-click natin, ito ang lalabas. Yung dialog box, Office Mix Preview Setup. Okay, click natin yung agree to the license terms and conditions. Then, install. Okay, so lalabas itong dialog box. Click lang natin yung yes. Ayan, magsisimula na mag-install ang Office Mix. Ito po ay add-in sa PowerPoint application ng Microsoft Word para po makapag-record tayo ng ating PowerPoint slides kasama ang audio and video, camera kasama yung nagsasalita habang nagre-record. So, maiko-convert siya sa video. Okay, habang nag-install, makikita natin yung progress. Lumalakad na siya. Yan po mga ka-channel. So, matapos niyang mag-install, automatic bubuksan niya yung PowerPoint. Kung makikita niya dito, sa bandang gitna, sabi dito, loading add-ins. 3 of 3 na. So, dito po makikita natin yung installation result. Sabi dito, success. Tapos, dito sa file menu tab, ito yung mga commands na included. Makikita natin. From slide recording record up to publish to Office 365 video. So, ito po. Nag-load na po yung PowerPoint. So, i-maximize po natin. Ayan po, So, meron siyang tutorial slide pinakita niya how to create your first mix recording. Okay, so kung mapapansin natin dito sa gawing taas, sa bandang gitna, makikita natin may bagong tab na nilagay, yung Office Mix. Mix din ang tawag. So, kiklik natin. Heto na yung mga bagong commands na magagamit natin. So, itong first slide, ito yung tutorial o kumbaga infographic kung paano magawa na ating first mix recording. Slide recording. Okay. Screen recording. Ayan. Okay mga channel, so paano gamitin yung Office Mix Screen Recorder. So, punta pa tayo sa Mix tab.
Yan, click po tayo sa screen recording. Siya. Click po natin, then record. Okay, so punta po tayo sa ating file. For example, ito po yung ating presentation. Punta po tayo sa presentation mode. Good morning, class. So for our lesson for today, the principles of business ethics for our lesson number 5. So what are the 3 key principles of business ethics? So first one is fairness. So fairness means making decisions without personal bias or prejudice. The second key principle of business ethics is accountability. So class, what is accountability? Accountability is being liable for the consequences of your actions, including replacing what is lost, what is stolen. And the third key principle of business ethics is about transparency. So what is transparency? Transparency is the appropriate disclosure of information to all concerned. So for example, yan no? Click natin yung stop recording. So ayan mga ka-channel, sa ating after nating mag-screen recording, stop natin ito, lilito yung ating video, yung ating presentation dito sa isang slide, So kung makikita ito siya, subukan natin i-play yung ating screen recording. So ayan po, nagpe-play po yung video. Ayan. So nare-record po yung movements ng mouse. Okay, fast forward po natin. So ayan po, So pag ito po itong recorded video natin sa ating screen recording, ang gagawin po natin ay click po natin itong export video. So pag click po natin yung export video, ayan, may lilitaw na panel sa gilid. Pipiliin tayo kung anong video size. Ito yung pinaka high definition niya, yung 1080 pixels. Ayan, full HD. Tapos click natin yung next. Ayan, so maaari na natin siya i-save as MP4 kung saang folder natin gusto. So click natin yung save. Save my documents. Okay mga ka-channel, so dinuro ko kung paano mag-install ng Mix, and then paano mag-record ng PowerPoint slides sa screen recording, and then paano i-export yung video o i-save yung video as MP4. So, thank you mga ka-channel. So, kung nagustuhan niyo yung video, paki-hit yung like and subscribe. Pati na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga tech tips and tutorials kagaya nito. Thank you very much and take care. So, here is our soul food.